Sobrang nagustuhan ko siya kasi as in kumapit talaga yung kulay and yung in-expect kong kulay, na-achieve ko siya. Hey everyone! Welcome back to my YouTube channel and welcome back for another video. So for today's video guys, what I'm going to do is magkukulay ulit ako ng aking buhok using this product. So by the way guys, this is Liese bubble hair color. So anyway, this product guys is second time ko na siyang gagamitin. Yung first time na ginamit ko siya is, yung kulay na ginamit ko is yung milk tea brown na kulay. And if gusto nyo makita yung kulay na yon, meron din akong vlog about doon sa kulay na yon, and i-link ko na lang sa description box below if gusto nyo siya makita. So by the way, sobrang nagustuhan ko kasi yung product na to nung first time ko siya gamitin, which is yung kulay na milk tea brown. So that's why I'm going to use it again for the second time. And yung kulay naman niya is rose tea brown. Ayan. So doon sa mga review na nakita ko doon sa kulay na to is parang yung kulay niya is like a reddish brown, parang ganon. Pero depende yun siguro kung ano yung kulay ng buhok mo bago mo to gamitin. So anyway, a quick story lang. So yung hair ko before 6 months ago, yung unang gamit ko nitong Liese, na yung kulay niya is yung milk tea brown. Sobrang nagustuhan ko siya kasi as in kumapit talaga yung kulay and yung in-expect kong kulay na parang light brown, na-achieve ko siya nung ginamit ko yon. And then 3 months na ganun yung hair ko, and yung kulay niya is hindi siya nagpipade. So, ganun pa rin. Parang light brown pa rin siya. And then, nag-decide ako after 3 months na magkulay ulit ng black. So, ngayon, black na ulit yung hair ko. Kasi, yung roots ko dito, yung tumutubo na ulit yung black. So, bumababa na yung light brown color ko nung time na yun. So, parang, nag-decide ako mag-black ulit ng hair. Pag black yung hair, maganito daw yung kakalabasan. Ayan. Then, pag may kulay na yung hair mo, like, ayan, ganito. Ayan yung mga kakalabasan. So, ayun na nga. So, let's see kung mag-work ba yung kulay niya or ma-achieve ko ba yung reddish brown color. Anyway guys, bago nyo pala gamitin yung product is kailangan nyo muna mag-patch test. So, yung patch test kasi guys, para malaman nyo if wala kayong allergy dun sa product na yon or any ingredients ng product na yon. So, ang gagawin nyo lang guys is paghahaluin nyo yung solution 1 and yung solution 2. Tig-isang patak lang siguro, and then ipapatak nyo siya dun sa panel card na kasama, and then paghaluin nyo lang dun, and then after nyo siya paghaluin, ipapahid nyo lang siya dito kasi isa to sa pinaka-sensitive part ng balat natin. So after mo siya ipahid, antayin mo lang siyang matuyo, then sabi kasi dun sa instruction is like you need to wait 48 hours para makita yung result kung may allergy ka. So ako kasi ang ginawa ko lang is, since na-try ko naman na siya before, nag-patch test ako kahapon, and then after ko mag-patch test, so ngayon ko siya gagawin. So ganun lang yung ginawa ko. So pwede nyo rin siyang gawin na mag-patch test kayo ngayon, and then kinabukasan kayo magkulay para kung kinabukasan, at least makikita nyo kung may allergic reaction ba yung skin nyo doon sa product, diba? So, para safe yung ating hair and yung scalp natin. So, para sure na wala tayong allergy, diba? So, guys, ito yung laman niya. So, panel card, solution 1, solution 2, and then foaming cup, and then yung treatment. And also, meron silang this one, yung instruction kung paano gamitin itong pangkulay. And then, may kasama na siyang dalawang gloves. Bukan na natin siya, and ipapakita ko yun sa inyo today. So, yeah.
A few moments later. So guys, ganito yung itsura niya kapag nalagay mo na lahat yung pangkulay sa buhok mo. So ayan, para siyang bula. So kailangan mo ubusin lahat nung nandun sa bottle para makuha mo yung kulay na gusto mo. So guys, as you can see, ayan, nag-iba na yung kulay niya. So kailangan mo kasi siyang ibabad ng 30 minutes and after 30 minutes, ayan na, ganyan na yung itsura niya. So para siyang naging medyo red na yung kulay niya. So yeah, ganito yung kakalabasan niya after 30 minutes. So yeah, banlawan na natin siya. A few moments later. So, guys, ito yung kinalabasan niya. And kung nakikita nyo dun sa before na video, ayan yung hair ko. I'm sorry, hindi ako nagsuklay dyan. But anyway, sobrang saya ko sa kinalabasan niya. And hindi ko in-expect na ganito yung magiging kulay. Dahil nga nag-black ako ng hair before. So, medyo lighter yung iniisip ko na magiging kulay niya, and but still na lumabas siya na parang medyo reddish brown nga yung kanyang kulay. And as you can see sa pinakang roots ko guys, hindi siya masyadong kumapit dahil nga nagkulay ako ng black before, but still I'm sobrang saya ko sa kinalabasan ng kulay. And yeah, that's it. And again guys, thank you so much for watching and see you on my next video. Bye.